Gusto, gusto nyo, di ba? Ayan. Ayan. Sa'yo lang snow. Okay, pwede tayo mag-bato ng snow eh. Asawa. After sawa na. Kahapon, namumulit lang tayo ng babato eh. Kasi oo eh. Kaya ngayon, pwede na tayo mag-init ng tubig. Kahit galing sa snow. Ayan, gamit na gamit ikaw rin ngayon yung regalo. Paupau. Ah, ay, ay, ito ba yan? Ha? Ha? Natuwa sa ano? Ganito kagabi hindi ganito ah. Dito lang oh, tan. Dito lang pwede na tabak mo si Paupau oh. Gua sabi hitan. Baru pa pa. Eh? Ay, ay. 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 Snow. Paupau. Anong gagawin? Ayun o, pwede nang biga o. Ayan na. Alakad na sa snow. Naku, Han. Yung kamay. Wala yung gloves. Malamig yung lab. Yung pamula dito. Ayan. Ah. Parang nasa bulang si Papa. Oh, ay. Dalawa ka na sa bulang. Lahat tayo kaya episode. Han, kunin mo na yung gloves na. Pag nakatayo. Hindi kahit natin Hindi ka naman nagbabasa ng matagal yun eh. Eh, snow naman yun. Hindi naman tubig yun eh. Snow pa lang yan eh. Ano yan? mag-aano yung fingers pa lang. Eh, Hindi kasi pag nakasayo, mas malamig. hindi naman, hindi, snow pa lang yan. Hindi pa tubig. Kung tubig yan, oo. Oh, hindi pa gano'n ano eh. Magpo-cross yan. Ah. Hello. Oh. Hello.
Saan ang garaya? O tara, baba tayo. Oh. Yee! Ayan, lumalakas ang hangin. Ay! Ay, ang Paupau. Eh, dito kayo, madam, upo kayo rito. Tapos pipicturean ko lahat kayo. Yay! Ayan, maglakad mo. Ayan. Dito pala kayo, hilera kayo dyan. Maganda. Picture yan. Dyan. Yan. Kaya nakadila pa yan. Ha, baka isubok yung ano ha. Sabi siya, wala ko may naisubok. Kinain yung snow. Okay na, beses na. Kinain yung snow. Tara. Kahit mo pala yun. Oo nga. Ayun, paano mo pala. Tara, sa garage tayo. Tara. Sige, lakad lang. Ay. Sige. Paupau. Okay rin, nakadila na naman eh. Yan na muna. Tanggalin mo na agad yung sa may ano. Sa... Tignan mo naman kapal kapal na langis no. Pipicture tayo doon sa doon sa may kalsada ron. Madulas
Tawa siya, oh. Naku, nalalasahan niya yung ano. Oh, pwede na. Oh, game. Oh, picture na tayo. Kaya mo. Nabigyan niyo ang kinakainis. Oo. Kasama nun. Kalsada ron? Wala naman. Hindi, doon sa kalsada rito. Hindi, dito lang. Dito lang ako. Dito lang. Dito sa kalsada ron. Dito lang natin. Oo, wala nang yan. Okay, dito kami sa Fire Mountain Lake. Medyo tayo na sa Twilight. Sa Twilight po tayo. Hello. Yeah. Hello. Hello. Yeah. There's snow. Just like this. I guess the last guy he's not walking. He's a 1 year and 5 months. Yeah. Yeah. Oh, that's good girl. You're living here? Ah. Yeah. No, just living. Living here on 24th. Yeah, actually we're living right now, but the storm. Yeah. Okay. Okay, see you around. Yeah. Okay, thank you so much. Nakita ko lang close to Sindicasya kasi sa
Paupau! Baka naninigas na yung yelo. Ano, yung sipon. Ikaw din kaya. Wala ka pamunas eh. Nag-yelo na. Hindi, dapat yung ano. Ay. Oo. Ayun na. Dito. Okay, game. Hindi, okay na. Yan. Galaw na. Yan, okay na wala. Naka-video tsaka picture. Di ba, Lev? Doble. Okay. Malakas ang hangin. May hirap bumiyahe. Malakas ang hangin. Tayo gumawa na ng ano. Ay. Isipon pa ba? Isipon ka? Ha? Yan. Kaya pala kanina lobat na. Kaya ayaw mo ganun. Ay, maano po? Ahan, may ba tayo? Hindi! Footsteps in snow. Dalas ba? Oh, dalas na na konti. Yan yung itsura ng ano. Yan. Ang itsura. Sa talagang inayos na ng ano na ice truck, ice trailer. Yan. Medyo hindi mo makikita kasi sobrang lakas ng hangin. Tapos gusto dito kung may bata lang. Ito pala dito pagka December. Yan. Location na Mountain Lake Groveland. Fine. Mountain Lake Groveland. Okay na. Dito, location lang. Pero mayroon ito lang. Ilang ganito sa stop. Paupau! Paupau! Tayong business. Pero hindi na niya tinatagal yung ano. Hindi na, alam na niya eh. Oh, ano na? Magagawa na? Sorry! Say hi, Carrie! Ayun o.
Ayan, dali. Picture na yan. Dali. Okay na. O, tara. Dyan. Ito na oras na. Uwian na. Sige. Uwian na. Nilagay ko nga dyan mamaya, gagamitin ko rin. Labas mo na. Oo, iyan na natin. Ganda ng bahay. Hindi sila nagkabit ng kimpa. Tsaka merong gulong na pang snow. Snow tayo na gamit dito. Siguro dito yun. Kumbaga, hindi. Yung sa kasi pinanatiwan na yun. Merong dalawang klase kasi ng gulong na pwede mo gamitin. Yung incline, top pin. Mountain sage pala. Mountain sage.
Huwag magsara ulit yung freeway. Oo nga, no? Ano yung Stranger Park? Ako grapevine sa loob. Huwag na kayong dumaan doon. Oo, Napasaan mo na kanya taba. Kahit 2 hours delay, pag naman 5 or 6 hours. wag na, oo. Mahirap dumaan doon. Pero umuulan din Ulan pa wala, pero pag nag-yelo na yun. Ano ka? Yung... Pag dun sa bundok, zero visibility pa rin doon. Mas ulan. Kaya Manila pa nag-yelo yung daan. Ayaw nila kasi patalim na. Ay. Kala mo ni Abby yung gulong pag pasok na pag Ay, naku, next year Canada na lang, aeroplano na tayo sa Canada.